Ha? Mag-vlog ka na. Vlog? Ako assistant po. Wala pala sa likod. Hindi yan sa akin. Harap sa araw. Hi, Gob. Oh, fish, look, fish. I think there are a lot of fish. Look, look, look. Yeah. Makain ng fish. Yung They're flying. Full of fish. School of fish. So we're going. We will catch one, huh? Yeah. Go, Wait, go, the go. birds trying to catch. Yes, they will. Yeah. They will tell you where they are. See that bird, Magnus? Did you see that bird? He's gonna catch a big fish. Look at it. He's scouting. Looks fine. Looks good. Yeah. Yeah, they should be there. Castle. A what? You've been there, Magnus? Have you been to Lino? When was the last time you went there? August. Maybe this time it's bigger. Can you check the front if there are any boats? It's okay. If you see any boat in front, you have to shout. Because we're busy here. Well, not very big. Look, I saw it jump. Alright. Yeah, a bit bigger. Nakahuli kami ng isda. May ngipin ba? Pwede ba? Sounds fun. Oh, that's really heavy. Yeah. Maybe a bigger fish. Ah. Could it be a shark? Well, good fish. Ooh. Oh, nice. Wow. Okay. Getting bigger.
Paano? Oo naman yan. On na ba? Ko na lang. Oo. Now be careful, because the wind will catch it, huh? Take it out, take it out. Go, go, go. Slowly. Put it. Bukan mo kaya Bert sa ganun naman Bert oh. Ah. Detail. Pilipinas yung flag eh. Hindi. Czech Republic ba yan? Alam mo magandang photo, Marlon, labas tayo, October. Ang tayo kasi 1 oras ang biyahe papunta rito. Kahit Bingley, 1 oras ang biyahe papunta doon. Tapos hanggang alas 5 lang. Alas 5 lang. O paano pagdating ng alas 5 ay alas 7 yung sundown? Wala na, lakad ka. Alas 5 lang ang bus? Oo. Dati, di ba? Oo, 5:45 bata, 5:45. Ngayon hindi na. Nung time na pumunta kami ron eh. Nagmamadali kami. Last bus na to, puntang hindi na. Yun yung pinakauli eh. Alas 7 yata yun eh. Oo, yata. Pero maganda sa Dingley, pre, maganda na. Yun ang highest point ng Malta. Oh? Oo, Oo, ikaw. yun ang highest point ng Malta. Magandang gubat malapit to Marlon, yung busket. Oo, maganda yung busket. I mean, sa ngayon, sa tingin ko hindi dahil dumaan yung summer eh. Oo. Mga Spring. after, mga winter. Actually, spring ang pinaka-the best. Oo. Ayan ako pag hindi nga po yung oras. Ano? Di winter. Oo. February yun, di ba? Maganda, oo. After winter, yun yun. Maganda sa mga punong yun. First time mo should magluwas ulit Problema. since pandemic. Nagano kami? Nagluluwas man ako. Minsan nagano kami, nag-arkila kami ng bangka na. Nagbabanwid. Sorry ay daw kasi ano ang nararamdaman mo pag-aaral ka niya sa lugar araw kang Malta. Kanina lang wala na natao ka dahil. Ano nararamdaman mo tungkol sa manunod sa dito? Ang mapalinis lang. Pipistahan sa Hindi nga pista mo na oh, ano naman Natulayan. Bakit nakapisa ng natulayan? Hindi ba ako kung paano ka natulayan? May experience kami kaya may magdahil parang kumabal tayo. May one time na nag-expect kami. Yan lang kami sa nagreklamo sa sige, magpag-iyo. Tapos, kapito lang ako sa iyo. Tapos, pagkagaan sa semana, ano ba? kaya mas picture mo. Yan kaya. Swerte mo. Yun.